What's up mga noob? Andito na naman ang noob. Yung mukhang noob. Parang ginanon mo pa, ha? Bakit? Noob ka naman talaga yun. Diba noob ka? Masaya ka na yan. Noob. Noob. Tagal? Wait lang. Magpetsa na oh. Oh, ito na. Okay na. Okay na. What? Alex the noob. Saan tayo? Alex the noob. Sa noob. Invite na kita. Love ka kasi. Uy, in-invite na kita. Wait, ay mag-open. Ay, noob. Noob. Ganun. Iba yung nalabas. Wait lang. Teka lang, may ayusin na ako. Ay mag-open. What the fuck? Wait lang. Ayaw pa din? Wait lang. Balugang to. Invite ng invite eh. Meron na eh. Naghihintay lang ako eh. Uy. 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 Ano? Meron pala yung expandable track ba yun? Anong sunod na? Alin anak? Oo nga, rin. Sabi niya, iya, mami, meron yung ano. Sabi ni Inday, meron daw parang expandable track. Dami mong invite.
Ulitin ko. Naka... Malakas ba yung TV? Hindi. Lang ako narinig eh. Ba yung nakakagutom? Nakakagutom. Noob ka kasi. Yun. Okay na. Game na. Oh, bago to ah. Bago ba to? Yeah. Oh. Ano pa rin? Ba? Ano? Oh, try ko nga ito. Chidio. Yeah. What? Oh. What? Gulat ako dun ah. Oh my god! Bad feeling about that. Yeah. Abar. Walang bala. Shotgun. Walang bala. Yeah. Kamati bro. Uy, malakas. Bonski. Malakas pala nitong ano eh. Right kutsilyo lang eh. Black Sus. Abar. Reloading. Hunter. Ano yun? Jackie! Uy, may batuta ako. Let's go. Oh Patakbo yeah. sila, no? Hindi. Dito ang daan. Oh. Oo, talaga. Feeling ko may ano. Spitter! Ew, disgusting.
Lakas ng palakatombat niya. May boomski. Sa akin You yun. hear what I? Ano yun? Peter. Unahan ako ah. Ito may baril dito Everybody may grab a weapon. I'm gonna crack some heads with this. Where are you? May Jackie sa baba. Saan na tayo? Sa baba. Baba. Oo na ka. Ano nga? May Jackie dito. Hindi Tara, na makita. Ito? Hindi. Sa bus? Napakanub mo ba naman kung saan ka natin yun? Oh, tabaran ko. Stop shooting me. Napakanub ba naman? Binatukan eh. Spito. May dumadahak eh. Reloading. Reloading. Nice shot, coach. Bakit din? We got a boomer. Lang. A is Lord. Ano yun? May dadating. Madami. Bahala ka dyan. May labayan na. Ayun na. Beach. Wala, ang dami oh. Look out. May Jackie. Reloading. Ano ba yun? Dito may labo. Yeah. Ah, puti ka! Beach. Everybody grab a weapon. May kawali oh. Tago-tago ka. Tago ka pa ah. Damn. Kinuha ko na yung Walang kawali. po. Baka walang Taking a po. shotgun. Oh, ding. Oh, ding. Ding, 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 ding. Don't shoot that cop. Ano ba? Oh, yari. Ako. Yun lang. Nagtawag. Oh, damn! Creepy. Oh. Smoke ka. Ilog kasi? Bata ko. Watch out. Tawag eh. Hindi ko kaya nagpaingay. Aba. Oh, bitch! Bahala kayo dyan. Sabar na. Jackie. I'm a reload. Bahala kayo dyan. Dito ako sa labas. Tara dito. Safe house. Uy, safe house na pala eh. Come on, y'all, get in now. Healing. Somebody got the door? May ano? May heal. That worked. Meron. Someone want to close that door? Mga tamad. Ayaw sarado. We're making it look easy.
Noob ka. Yeah. Tara, mga hampas ako ng kawali. Ano kaya itong taas? Wala. May kawali dito. Reloading! Tara, mga Ayan, hampas ako ng taas. kawali. Shoot the other zombies in the back! Tara na. Kaya pa kami nakalis. Hey, I'm reloading. Sumusunod Wala naman akong pala bala. yun. Bienville. Bienville. Hold up, gonna heal. Sa park daw, my love. Okay. Oh yeah. Ayun. Oh. Oh, damn. We got Molotovs. Yep. Smokers around. Ow, ow, ow. Throwing a Molotov. Oh! Boomer bile here. Fuck. Aray! Reloading. Buisit yan, no? Buisit. Tara. Nasaan ka? Oh. Parang ano, You went that way. medyo naglalag ako. Ako din. Oh, damn! Orange! Reloading here. Nangyari? Nakita ko nagkulay violet yung mga ano. Ammo here. If we had a horse, we could probably do. You ever eat horse? It's tasty. Who ain't riding the Medyo head now? naglalag ako kanina eh. Ba't kaya? Ako din eh. Saan na tayo? Ito. Excuse me, Nick, Oh. but you might want to You heal. see this? Oh, damn. Iahay ko lang. Yung iba medium. Kill your life. Hey, witch? You hear that, bitch? Teka, nag-ayos lang ako ng ano. Ng settings. Nag-hong oh. Ayun, okay na. Aray, binabaril mo ako eh. Kung ano, may witch, huwag na natin anin yun. Tara na. Fuck to sa witch. Huwag ko pala eh.
ako naglalag? Putol yung ball. Kaya yung... Shoot that zombie in the back. Black Sus. Okay. Gotta find me some real first aid. Don't make me get ugly with you. Boom! Ow! Ow! Watch out! Mamatay ka na. I'm not dying. Oh. Is that Kukunin mo pa. nice? Okay, it's gonna last for a bit. Nasaan yung beach? Baka nandun sa mga bandang ano. Ayun o, ayun o, nakita ko na, ayun o. Nandito. Gusto mo ba ang patayin? Pag nilpitan mo ba yan, makikita ka? Wala akong... Ayun o. Light it up! Shoot the wick! Shoot the wick! Shoot the wick! Rochelle! Wick's coming! Wick's coming! Buisit. Live. Let's go. Ino, patay. Lagi yan akong dadali ng buisit na yun. Pin ka na, noob ka. Okay. Chilio. Tara dito. Nightstick here! Surprise, don't fuck. Ginagawa mo. Ay, ito ko eh. Grabe na siya. Kalakab. Ano? Tara. Dito ang daan. We can get to it through here. Reloading. May hunter. I hear a boomer. Grenade! Ano ka na? Dito, sarap. Yun. Uy, may mga ano dito. Kunin ko tong Grab a gitara. guitar. Mga hampas ako ng gitara. Uy, Weapons may over baril. here. Tara dito. Ito. First aid. Kunin mo na yan, Menam. To run to the tower? Alam ko namang ano eh, matakaw ko eh. second. Have to heal. Little pick me up. That's good. Oh. Jockey! Grabbing a shot. Nasaan ka na? Ay. We got a charger. Ayun, pupunta tayo. Alarm to... Ako. Shit! Wait lang. Takbo dito, Menam. Heads up. Run. Run. Oh, damn, what is that? Kailangan natin yung umakyat sa taas. Hey, get up there. Turn it Dito, off. Menam. Shotgun. Turn it off. Dito, Menam. Move, move. May arrow dito. Get the huge.
gotta turn off the alarm. Just run! Watch out! Weapons over here. Ah! Na-off ko na. Way to Sa turn it off. wakas. Bitch! Ano, pasin ko kayo ng gitara. Patayin mo yung bomba, oh. Pipe bomb out. Reloading. Medyo lagi pa rin ako. May adrenaline yan sa dulo. Saan pa tayo pupunta? Ew. What the fuck? Dami. Dito ako, dyan ka ha. Dami. What the fuck? Each. Up today. Ayun, nakakunti na. Pinabaril ako. Hindi, ang dami eh. Reloading. Sinator na? But I don't know where. Dito ata eh. Doon yata, oh. Boomer bile here. Ano yan? Kunin mo to. Sarado? Ito, kunin mo to. Meron ako niyan. Dito may pinto, oh. Meron. Wala, Anybody wala know? yan. Tara na, dito, dito. Dito sa kabila. Ay, pa tayo. Poing. Pills here. Poing. A little pick me up. Ganun eh. Oh, damn. Dito yata sa loob, my love. Puke in the hole. Smoker. It's smoke camp. Oh, damn. COVID. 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 Uy, 47 na lang pala bala ko. Nightstick here. Dito, oh. Saan? Yung bala? COVID. May boomski. Tino mo, may Yatay nagsusuka, yung may boobs. nagsusuka dito. Ayun, ay, binarel, baluga. Yak, paninong pa ayun? Dito, may lab. Safe house. There you go. That freeway looks like it heads to the bridge. Putang ina. Everybody inside. Mama pa to. Healing. Heal, bitch. Reload. Stop, guys. All right, now I'm back. I'm starting to like you guys. Charger. What's up, Romart? I'm good, Romart. I'm good and good.
shotgun tayo. Palitan ko na tong ano ko. Gusto ko ng ano, pala. Wait lang. Di pa ako nakakuha ng ano. We gotta keep following the freeway. The bridge can't be far now. Nangyari. Ba't bukas to? Dito ba ang labasan? Mhm. Huh? Parang di tayo dito pumasok. Buhay pa si Gago. Buhay pa si Gago. Oh, damn. Tara na, Minab. Wait lang, wait. Wait lang. Nakakatilikod ko. I can hear a jockey. May job. Kumukha mo yung jockey. Let's go. Let's go. Look out! GG tayo dito. May naka-sniper na naman sa atin eh. Ayan, dito. Balugang to eh. Baka ka na dyan eh. Taas. Oh shit, ang dami. Tata. Patay. Yuck eh. Ah! Putang ina naman. Uy! Nalaglag. Oh! Tabarnak! Nalaglag ako. May nagtuwa pa eh. Pre. Sayang yung heal ko dun ah. Putang ina. Oh, damn. It'll pick me up. Tara dito, Minab. Beach. I'll hold on to these pills. Adrenaline shot here. Ang ina mo. Dito oh. Oh, what is this? Oh, what is this? Gas. Uy, machete. Kunin ko tong gas. Kunin mo yung gas. Molotovs. For sure, maraming zombie dito. Kaya may mga ganyan. Ito ay hampas no. Naririnig mo yun. Saan ka na? Stop it! Ah! Puta naman. Dito oh. Stop shooting me. Shotgun. There. Ay, kala ko may handa. Taas. Yun. Kawali. What the hell? Chase this, you zombie bastard! Ay, baba. Sabog ang laman. Torta. Throwing a pipe bomb! We got good!
nga. Yung kailangan bumaba. Alam mo, mali na ako. Bitan babae mo. Dito na kayo takbo daw. Ay! Ano na ako? Wala na kayo. Get you up and Stop. take a look at you. Yeah, yeah, you good. Thank you. Dito, may love. Little pick me up. Pills. Pills here. Matay na pala Ano, ako. Yeah, that'll help. Luga ako, mamamatay na nga ako. Damot? Mamatay ka na rin pala eh. Oo nga. Eh, tapos di mo Tara. pa binigay sa akin ang damot mo. Here. Lang. Maluga. Ah! Sunog sila, di ba? Look here. May baril dito, may lab. Yourself together, man. You're falling apart. I hope those hazmat teams are. Walang bala. Narinig. Oh, takot dito. We got a charger. Kapal na mukha. I'm not dead yet. Tara, baba dito. Spitter. Babae mo. Healing. Babae na. Better. Oh! Got a grenade launcher. Deploying frag rounds. Careful. Smoker. All right. Baka gusto mo yan. Hell yeah, grenade launcher. Grenade launcher. Ginawa ko na. Tara, baba. May COVID. Dito oh. Diyan ba? Yuck! Okay. Meron dito. Ang galing na tayo. Oh, matay na pala ako. Feeling right. Smoker. Hunter. Stop shooting each other. Oh! Yuck. Guitar here. Reloading. Tara na. Baluga eh. Yuck! Do not shoot me. Yari ka, may lab. Charger. Boom! Ah, Hindi ka man lang umiwas. Talagang paatras lang Paatras ginawa na mo. alam ko di It's not aabot the eh. sewer. Walang daan dito. Ito, butas. Ano mo yan? Dito may lab sa butas, sa baba. Maghintay ka. Nasa likod ba kayo? Oo. Damn. Madilim gulo. Oh, tabar Tara. na. Ito, hagdanan.
dito, may napanik. Ang tagal mo naman patayin. Bullshit. Ala! Kabar. May witch? Sabog Patay eh. ka na. Kill mo kaya ako. Kahit yung pilis lang ibigay mo sa akin. Okay. Ay, I can 950. do this. Do this. May witch? You go, man. I want you to have this. Paano ko ibibigay? Right. Ay, binigay mo Right sa click. akin. Reload. Here, you can have this. Yan! Thank you. Okay, it's gonna last for a bit. Weapons over here. Not dead yet. Nasaan na yung but witch? not Tara, exactly healthy. hanapin natin. Nasa likod yata. O, tara. May COVID. Grabbing some frag rounds. Natamay na ba? Rochelle, you don't look so good. Thanks, I owe you one. Nasaan? Nakita mo? Don't worry. Don't worry. I'm Wala not eh. done yet. Nandito. Dito, oh, dito ko naririnig. Wala na siya dito. Baka nasa taas siya ng ano, ng... Jockey. Tara, punta na dito. Eto! Diyan na. Ito, may lab. Nasaan? I pissed the witch off. Baby. You got worse after. Reload. Smoker! Smoker! Wala, Oh my patay. God. Ayan na naman. Weapons over here. Reload. Dito ulit sa likod, may lab. Baka dito sa butas na naman pumunta eh. Reloading. Ako. La. O, tara na. I hear charges. I have seriously felt better. Ala! Wala naman. Ba't tumunog na naman yun? Tara na. Mas marami dyan, may lab. Mas marami dyan, ayan oh. Sabi ko sa'yo eh, dito na lang eh. Charger. Balik ulit, may lab. Wala, dalawang kotse na yung tumunog. Ano yun? Oo, ubus bala natin dito eh. Cut that shit out. Almost night. Ano ba? Weapons over here. Shotgun. Everybody Ano? grab a weapon. Tara, tara, tara. Baka tumunog na naman ha. Yun ba yun tumutunog? Yung car. Narinig akong boom. Reloading. Dito sa taas. Okay, yes na. Up this ladder. Wala, nalaglag ako. Wala, nalaglag ako. Noob ka. Tara. Dito. They're blowing up the bridge. Ano yun? May hit.
up. Gotta find me some real first aid. Maggamot ka na. Bigla na lang may katabing zombie dito, oh. I'll take this one. Ano, tara na. Kinuha mo? Yung isa? Ano Tara na. yun? They're blowing this bridge to cover a retreat. If we want to go with them, we better hurry. Chop chop. Yummy. Sarap, di ba? Ano na? Bababa ba tayo? Reloading. Oo, dito. You do that again, and I will bury you alive. Uy, may gas dito. Guns here. May dalawang gas, kunin mo may lang. Reloading. Reloading. Sa likod mo, may lab. Sorry kasi, eh. Sa likod mo, eh. Wala na kayo dyan. Ito. Ah, tara. Yun, dito. May witch. May witch. Teka, pasabugin ko. Saan na? Pinag lang. Goo incoming. Jockey. Babae mo, nandudura na naman. Machete here. Say witch. Narinig ko kanina eh. Patakot naman din. Cemetery. May pills may lab, kunin mo. Hey, I'm May pills reloading. dito, kunin mo. Saan? Dito. Never mind. We might need these. Well, thank God for small favors. Tara, tara. At People, I hear a boom. let's go, let's go. Kasi mamamatay na yung isa nating kasama. Dito, nandito yung witch. Reloading. Hindi mo naririnig. Ayun oh. Kaya mo na yun, mamamatay lang tayo dun, eh. Oh, tara na. Nandito yung witch. Clear muna natin to. That'll keep it tight. Sounds like a witch. Safe house ahead. Ito, safe house. Dito ko na. Tara na. Quit screw. Healing. Awesome. That's what I'm talking about.
the bridge. Oh, Rochelle! oh. Narinig mo na yon? Malapit na yan. Yung. Yung airplane. Tara na. Oh, tara na. Shoot the armored zombies in the back! What is that? Oh, tinira. Baluga. Ikaw yun, no? I hear a spitter. Alam mo, ha? Sa taas. Oh, may baril dito, may lang. Shotgun. Weapons over here! Putang ina, Oh nahulog my ako. god, nahila ko! Inab, dito! I'm a reload! Wait. Patay kayo dalawa. Shoot their tongue! Smokers around. They'll pick me up. That's good. Let's go! Reload! Naman. Oh! Sino yun? Oh, shit. I don't know. Ah! Sinisira na ng airplane yung ano, yung lugar. Ay, puro zombie na. Hindi ko alam na nandito tayo. Oh, may tanker! Shoot the red tank! We made that by the skin of our teeth. Baka matamaan tayo. Bilisan. Going up. Got this. Molotovs! May bala o. Ayun. Grabbing Kapit mo some to. frag rounds! Reloading! Sino kumuha ng ano ko? Wala, Kinuha mo ayun yung o, nalaglag medkit sa ko, likod. no? Ayun, nasa likod. Ayun o. Nasaan? Oh, dito nga. Teka na. First Ba't aid! nandun yun? Hindi ko Ano? makuha. I hear a boomer. Tingin ka sa baba. Hindi nga makuha, Baluga. layo. Barilin mo nga. Charger! Hala! Ano yun? Hindi ko makuha, may lab. Kaya Maipit. ka sa likod. Baluga ka eh. Huwag na Yung nga. tinapon eh. Sayang yun. may Kinuha love. ko nga Weapons kasi over yung here. ano. Yung pinakuha mo sa akin, noob ka. Sa baba tayo, no? Tara, Dito tayo dumaan. Baluga. sa baba na ako. Oh! Fuck! Tara na. Hindi dito. Dito, dito. Akit ka sa basurahan. Tapos talon ka dito. King. Sa basurahan muna, bago sa sasakyan.
Kaya naman pala. What do you mean? Na, bumalik lang tayo. What are they doing? Ba't ang bagay natin? Mamamatay ka na. Hindi Bobby. Tingnan mo yung life mo. Bill's here. Ah, that'll pick me up. Hindi mo naman tinatamaan na yan. Baluga. Di ba tumatagos yun? Hindi. You're not gonna die on me, are you? Just get me up. Well, Ay, let's bigyan mo roll. naman ng ano to, ng buhay. Bigyan mo, gamutin mo siya. No problem, coach. May pusa. Akit na. Galing na tayo dito eh. Saan yung daan natin? Ah, dito sa bintana. Ay, hindi. Nanggaling na tayo dyan. Saan yung daan? Sweetheart? Babae. Covered in goo. Crazy sons of bitches messing me up. Saan tayo? I don't know. Bumaba ka ba ulit? Nga, Baba. Baba. na naman dito. Ay, bumaba na ako. We got a charge. Dito. Dito Oh, daan. pabar na. Go. Cover me, please. Tara, dito daan. Naghihil ako. Wait lang. Maghintay ka. Mamatay ito. Mamatay ito eh. Oh. Kainin mo na tong Which duga. way? Uy! Ulit eh. I picked this up. Just take this. Yan, sa'yo na yan. Thank you. Thanks. Okay, thanks. Yo! We have Yun, may gamot. I need this. Bibigay ko to sa coach. I gotta. I should probably save this for Us. me, but Wait lang. what the hell? Yes. Oh my god. Ayun, may bala, may bala. We can use that float to get across. Tara. Baba na. Reloading. Tara, my love. We got Molotovs. Hindi ako makababa. Fire coming. Ito o dito. May daan. Kailangan natin yung generator. Move the float. Nabasa mo yun? Alin yun? Akyat, akyat, akyat. Charger. Stop shooting me. Diyan ka tumingin dito ako sa likod. Reloading. Gotta reload. Sasakay ka dyan. Reloading. Talon. Talon. Reloading. Everybody grab a weapon. A ride's here. There's a smoker around here.
Sa baba, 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 baba. Ah! Reloading here. Binabaril mo ako eh. Sa likod yung bumabaril sa akin. Dito, dito. Open mo yan. Open mo yan. I'll hold on to these pills. Hindi ako binigyan ng pills. Saan na lang yan, may lab, oy. Mamamatay na ako. Ano? Wala akong pills. No, medkit. Baluga. Asa ka ba? Asa ka dito? Reloading. Reloading. We have guns here. Gamalin mo ko. Stop bombing us. Hey Nick, Tara. Tara. is there a jet planes? Yes. Fuck. Oh, may witch na naman. This bitch is chasing me. Reloading. Ayun na. Tara na. May isa pang beach. Yan na. Boomer. Fuck. Saan? Reloading. Mali dyan. Dito, dito. I got pills. Saan? I think dito. Dito. Pakita na kita. Sa kabila. Oh, damn. Saan tayo? Saan ba dito ba? To the right. Hindi tayo galing, di ba? Baba. Ammo Tabalo. here. Dito may daan. Dito, dito, dito. Rochelle. Reloading. Oh, hus mo yung bala natin. Saka dito. Binabaril. Reloading. Dito yung bridge. Oh, tabar na. Parang may lab. Labas. Pipe bomb. Dito may lab. Nice shot, coach. Iwanan mo na yan. Hunter. I'm a reload. Ay! Tara, takbo. We can Dito. get up to the bridge deck through here. Safe house, safe house. Wow. Tarantado naman. Everybody in. Ah, a little Ito, bit. wow. Hold up. Gonna heal. Oh yeah. Stop, guys. I have May to sarado. heal. Okay. Don't forget to close the door. Close the door. Nakakilos ko na. Holy shit, I think we actually made it. Ay, kanina
Pangit ng baril. As. Ito yung mga bala. Stop. Punta ka dito sa taas. May mga baril pa dito. Walang kwenta. Ay, kinuha yung ano. Anin? Kinuha mo yung injection, yung ano. Hindi ako kumuha, baluga ka. Oh, check mo pa. Sino Wala kumuha? sa akin yung injection. Nasa inyo tatlo nga, oh, ayan, oh. Nakuha ko pala. Sising pa. Ano yung baril? We're on the bridge. Rescue 7, Papa Gator, over. This is Rescue 7, over. Rescue 7, what is your repair status? Over. Hello? Rescue 7, that's coming from the bridge. Bridge, identify yourself. My name's Nick. There's 4 of us on the west end of the bridge. Bridge, are you immune? We are not infected. Negative, Bridge. Are you immune? You heard the man. Let's get across the goddamn bridge. Oh, no. Dito ako sa gilid. Oh, Dave. Oh. Right behind you. Make your way to the helicopter on the Smokers saddle. around. May ano magbaril, may lab. Pag may mga tanky na lang. Tara. Takbo, may lab. You do that again, and I will bury you alive. Aray, na-jockey ako. Ubus bala. Hindi na ako na... Lang, sino yun na down? Coach. Fireball, let's Minab, tulong dito. Diyan ka na naman sa tulong eh. Tapos iiwanan mo ako dito. Inaano ko yung ano, yung coach na naglag sa ano. Rochelle. Na namatay yung isa. Weapons over here. Ayun, may labo, panibagong baril ulit. Napin ako. Uy, tulong. Natulong ako. Wala na. Reloading. Charger. Ay! Patay na ako. Ka na? Munti ka na. Ito na lang ang buhay ko. Watch your Pagil ka na. Wala, nahinila ako, may lab. Smokers got me. Come on now. Get your ass up. Mamatay ako. May bomba ka? Magagis ka ng ano, ng apoy. Hindi mo ginagamit kanina. Healing. Molotov coming! Hindi na to. Sa baba. Parang wala Sa baba. kang tinamaan. Ayan na. Hunter! Gotta reload. Dito may lab, ito. Pills. Guns here. May lab, may ano pa rito, oh. Yung injection. Iwanin mo na. Meron ako. Oh shit! Watch out! Tara na. Can we stop shooting each other? Ang daming bala dito, may lab. Got a hunter. May bala dito.
Naparil na ulo ka ba? Jockey! Tara na. Tara na. Sino mga anak kong puta? Oo, gas. Disgusting. Hello, putang ina. Uy, patayin nyo kaya to. Ano ka ba? Naparil kami. Baluga ka ba? Nice job with the tank. Let's go. You gonna stay down with a little scratch like that? Get up. Thanks. Walahin naman ang bridge na to. Seriously hurts. Kita mo, tatlo na lang tayo. Mamamatay na ako. Fuck. May medkit, may medkit. Dito, pasok ka dito. Dito may medkit dito. Machete here. Wala, nahila ako. Marali, my love. Maghintay ka. Ah, patay na ako. Shoot that car. Shoot that. Shoot that car. Machete here. Kunin mo yung ano. Aray. Anak na ko ako. Tara. Hindi Again, and I'll mauubos na drop pag you. di tayo Get on umalis. top of the truck. Oh, fuck. Do that again. I will bury you alive. Nakatakbo. Reloading. Takbo, my love. Hindi na ako makatakbo. Nalalaglag pa ako. Ang dami sa likod ko. Wala, hihila na naman ako. Boom, patay ako. Takbo, my love, dito. Sa stop. Alam mo, huwag ka ng ano, magsalita. Ano ako sa'yo. Tsaka tulungan mo ako dito. Putang ina, nandito lahat doon. Ano yung chopper? Saan ka? Dito. Tanga na pala. Release. Mamamatay na kaya ako. May machine gun. Ammo. Aray! Ah, napatay na ako. Gaji, yung putang. Wala, tatlo na lang tayo eh.
close. Not going down here. Nasa pa kasi yung chopper? Putang. Yaki pa. Ayan, sa baba, my love. Nahulog na ako sa baba. Ayun. Patay na ako, patay na ako. Ayun. Diet, diet. Ay ba? Ay, patay na ako. Punta ka na doon. Diet, chopper. Wala na, patay na ako. Dapat ka din. Bad trip. Layo kasi. Panginang yun. Hindi, Bad trip. nag-stay kasi tayo dun sa may, ano eh, sa may truck. Ay, no kasing Before we run across this Tumakbo agad bridge eh. right toward the Huh? people who've been dropping bombs on Ay, us, tumakbo anyone agad. want to talk about a plan B? No. All right, let's go. Tsaka kumuha ka ng bomba. Gagawin natin, puro takbo na lang, may love. Muna. Hayaan natin yung iba. Ito kasi tong elite na, yung ilis na to eh, naka-sniper eh. Anong gagawin ng sniper mo? ako makaano. Okay ka na? Ah. We are on the bridge. Rescue 7. Hello? Rescue 7. That's coming from the bridge. Bridge. Identify yourself. My name's Nick. There's 4 of us on the west end of the bridge. Bridge. Are you immune? We are not infected. Yeah, well, let's cross the bridge and finally get out of this hell. Iwan na natin yung ano, no? Yung mga zombie. Oh fuck, di meron. Napatay na naman yung isa. Pa. Nahulog ako. Okay, pa rin. Reloading! Watch your step. Good shit.
We got goo coming. Reloading. Reloading. Hintay ka. Punta dito may lang, may mga bala dito at saka pills. Ammo. Ang ina. Oh my god, may tanker. Okay, Dito tayo, dito tayo. okay na? Patay na. Nice job with the tank. Let's go. Tara. Run. Jackie. Jackie. Tara, takbo, takbo. Reloading. Kulit dito may lab. Nasaan ang medkit? Reloading here. Machete here. Reloading. Healing. Get shit out. Sana uminom ka ng pills may lab. Nagilang ko na ako. Tara, takbo na, takbo na. Get on top of the truck. Dito sa truck. Reloading. Dito Reloading. may lab. Watch out for charges on these ledges. Uy, naiwan ako sa baba. Tara, takbo agad. Gotta reload. Watch out for charges on these ledges. Chopper's starting. Let's go. Lalag pa nga. Tara dito sa may ano. Sa may stop sign. Ah! Tara na. Talo na agad dyan mga lab sa baba. Jackie! Jackie! Tara, Run. may pills ka? Run, run, run. Damn. Ano, hanggang doon na lang tayo? Pagod din yun ah. No lab. Hindi kita narinig. Ano? Hanggang doon na lang tayo? Meron pa ba? Meron pa, pero pagod na ako.
Gusto mo pa ba? Wow, pagod na siya. Hindi, okay lang. Kaya mo na. Stop ko Sa na. ako? Mhm.